Mga Koblox, good morning, good morning, good morning. Prepare tayo ng breakfast natin kasi medyo tanghali na. Saka medyo dumidilim yung panahon mga Koblox kasi nandito tayo sa Cavite mga Koblox. Ayan, di ba may bagyo daw darating. Ayan, nagprito ako ng maling at saka nagprito na rin ako ng talong. Ayan. At tayo magbi-breakfast at may alamang ako dito maginis sa mga Koblox. So lalagyan natin yung alamang ng sili at saka lalagyan natin ng kalamansi para mayroon tayong panimpla mga Koblox dyan sa gulay natin. Saka nag-prepare na rin ako ng pipino mga Koblox. Ayan na, naka-prepare na at kakain na tayo mga Koblox. Kain po tayo. Ingat-ingat po tayo sa mga may lugar na may bagyo mga Koblox. Ingat-ingat po. Yan po mga Koblox, kain po tayo. At ako'y gutom na. Ayan na. Brunch na to mga Koblox kasi